Hi guys! For today's video, magluluto at tuturuan ko kayo kung paano magluto ng simple at masarap na sweet and sour fish lapu-lapu. Kaya guys, ihanda na natin ang ating mga ingredients. Pero bago ang lahat, intro muna! Maghiwa ng garlic, onion, hiwain ito into a julienne's cut o yung tinatawag nating strips cut. Ginger, cut into a julienne's or strips cut. Bell pepper, cut into a julienne's cut or strips cut. Scallion, cut into a julienne's cut or strip cuts. Carrots, cut into a julienne's cut or strip cuts. Pagkatapos natin may handa ang garlic, scallion, ginger, onion, bell pepper, carrots, pineapple, at ang isdang lapu-lapu, ihanda naman natin ang ating sweet and sour sauce. Kumuha ng bowl o kahit anong bowl at maglagay ng half cup tomato sauce at half cup vinegar at half cup ng white sugar. Maglagay ng pinch of salt and ground black pepper at maglagay ng isang cup of water. Haluing maigi at ilagay ang ating pineapple tidbits at mix them well. Ayan, natapos na din ang ating pag-prepare sa ating mga ingredients. Pwede na natin simulan ang pagluluto. Sa pagluluto ng sweet and sour fish lapu-lapu, isutay natin ang ginger, onion at ihuli natin ang garlic para hindi masunog at pumait ang ating sauce. At pag nag-caramelize na ang ating onion, ilagay na natin ang carrots at ang sweet and sour sauce na ating pinipare kanina. Takpan natin ang ating sauce at hayaan nating mag-simmer hanggang sa ito ay lumapot. Guys, ang sweet and sour sauce na ginawa natin ay pwede rin sa meatballs, pork, sa fish fillet at sa kahit anong sweet and sour dishes. Ayan, lumapot ng ating sauce at ilagay na natin ang ating fish lapu-lapu at ang bell pepper. Takpan natin ng 1 minute para ma-absorb ng fish ang lasa ng ating sweet and sour sauce. After 1 minute, ayan, ready na to serve ang ating sweet and sour fish lapu-lapu. At kung nagustuhan mo ang aking video, please like, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga simple at masasarap na recipe ko pang i-upload. Thank you for watching!